po mga ka-Shefi, another video at another dish na naman po ang hatid ko sa inyo. And another canned food item ang gagawa natin ng bagong dish. Kaya po kung interesado kayo sa video na to, halina kayo at samahan nyo ako. At ito pong dish nito ay pang breakfast. Kaya po, ito na ang ating mga sangkap. Yes, chef. We have 3 thin slices of pork, canned pork and beans, potato, eggplant, carrots, spring onion, garlic, raw egg, vinegar, and for my seasoning, I have chili flakes, salt, and pepper. At ganito naman po kung paano ko hiniwa ang ating mga gulay. Na mga ka-Shefi, at simulan natin ang pagluluto. Yes, chef. Samahan niyo naman ako kung paano ko ito iplato. Yes, chef. Maraming salamat po sa panonood sa video ito mga ka-Shefi. Sana po ay may natutunan kayo. Comment down below lang po kung meron po kayong canned food item na pwede natin gawin dyan. At gawa ng bagong dish. Don't forget to like, share, and subscribe mga ka-Shefi para po dumami pa tayo. Hanggang sa susunod na mga video muli mga ka-Shefi. Please stay safe, stay home, and pray to God. Peace.